Peligrosong tulay na nagdurugtong sa dalawang barangay sa Calasiao, Pangasinan, ininspeksyon ng autoridad. Narito ang report. Kita sa itsura ng tulay ang tagal ng pakinabang nito sa mga residente mula sa dalawang barangay sa Calasiao, Pangasinan. Gawa sa kahoy ang tulay na nagdudugtong sa barangay Lumbang at Longos. Higit 3 dekada na umano itong tinatawiran ng mga residente at motorista. Butas-butas na eh. Anong ginagawa niyo para? Iniiwasan lang. Yung butas. Delikado. Ang delikado na po. Dahil bulok na. Dahan-dahan ang pagpapaandar sa mga sasakyan. Marupok na rin daw ito dahil sa kalumaan. Ito raw ang pinakamabilis na ruta mula sa dalawang barangay na napagitnaan ng ilog. Delikado la ano sa milaba sa umbaliw taasing gara yun saliwan. Dahan-dahan lang baka ingat dahil siyempre baka hindi tayo madrisgasya. Gustong-gusto namin yung maayos na yan na baka hindi yung mga tao na natatakot na dumaan. Pero kamakailan, nagsagawa ng inspeksyon ang Pangasinan Provincial Engineering Office para sa rehabilitasyon ng tulay. Magandang balita raw ito sa daang-daang residente na tumatawid rito. Sa kanila po napakadelikado kasi daanan po yan, ma'am, lalo pag gabi hindi nila makita yung butas po dyan, malalim na po. Gagawin na rin umanong konkreto ang nasabing tulay. Nag-ocular inspection na po yung Provincial Engineering Office po. Hopefully this year magagawa na po sana, ma'am. Kasama si Ron Alister Taniedo, Joan Punsoy, One North Central Luzon.